O Jo, ati may sponsor kaya katamo kaya nga lumbunto kayo ni wa. Isa sa daya ano kaya nga pata putay. O na nga liya mo apata putay nga gawa ko Jo wa. Agawa kaya pang 5 putay. O yan o, may haliwaliwang kay Jo ula. Ako tayo Jo basta chiyo mo kayang kalkulasyon. O ba ako pimunta kayang palengke kanini lista ako pa nga na akong panjalo. Baka nito ako kaningwan. O bala mo yata mapakalingwan na ako Tutuwa na yung bilid Jo wa. Ay na mimisipingin dayo kanini no. Talagang asat sa tayong metong libong ay ni. Tara, munta ta ng palengke kanini Jo. So panyo ko hanggang dulo na. Tapos sukle-sukle. Nakaparas na ako palengke. Ha? Nakano mura po. Saan magkain bangus? Mamili na nga mami din. Ay, basta ikaw. Tamong kasantingan. Minuna kaya nga dala na nining magtindang ka sa jowa. Suki ko na ini kuling didina na akong discount. O yan family na ako patang maragul. Ulin dakal sasali kay Joya ako na magdidiscount balay neo. Alagang 150 pesos siya yung bangus sa yan. Siklian na ako. 150 ang bangus. Sukli kong 850. May pabanda na kaming dati bakal kaya ning makindang karni. Oy ne, mamili na ako nga lungpuad. Wa, tsaka ko lang kanini pagili, gawon ko lang chati lubawat metong puad. Ayan. 167 niya, Jo. Eh na 165? Oh, siyempre. Siyempre di ka tangkay. Kapit na yata yan, Jo. Malapit na kapit na. Mag-challenge ko kasi Dapat asad sa king 1,000. Kere? O siyempre 1K challenge siya mo, siyempre sadsad mo Dalawang tasang tubig tapos haluin mo. Kaya ano kami bigay. rescue pang bagya ka nito, bata mabuhuyan So, magkano kasi? 365 yan mo. 365, ayan na. Okay. 165 ang manok, dinala na giniling babi, dinala na kasim babi. Kaya magkala rin ni Dar? Chapulo beke nga, yo benching ko. Awa ka nakasuki ka na, awa. O, sige. Yes, tang sariwa po, yon. Press the press. Ano po? Dapat dagdag madam. Sang, work of 10 pesos. 10 pesos. 10 pesos, siyempre ako pakanta mo. Yan. 10 pesos. What? Dar, magkano nga? 45,000? Eh, come on. O, sige, thank you. Thank you po, Mama Ben. O, apulo yun ni Jo. Apulo. Apulo yan, Jo. Apulo. Oh. O, sige. Apong metong sibuyas. Siyempre, mag-budget ka ta, di ba? O, yan. 20. Ay, pulo. 35. 35 na. Suli nga pulo. O, 35 niya, Jo. O dyan po nga pulo niya, te. Jo, 35. O na, 35. Shoutout po kayo. Thank you po kayo, Mama Albert. May mili na akong masanting nga patatas Joy, nene. Ang pong repolyo mo naman, yan. Maglawe-lawe ko naman kanining carrots. Ayan, nadwalang piraso. Ang pong red bell pepper, ang pong green bell pepper. Gana-gana Joy, 95 pesos niya. Pinsikliana ako 5 pesos at chi. Ang pong sinili na ako mo naman, curry powder for only 5 pesos. O, Jo, ini magkano na ini? Siyempre mo ganyan. Wow, ayan o. 65. 50? 65 only. Okay. Ay, ito. Pakita. Follow me. Oh. Mura lang, Belen Store. Vlogger. Ano yung boss, oh? Okay, boss. Pakwalta na yung boss. Pakagogoye. Hindi ka nangala ng miripak. Labingir, kunaripak. Siya di ko tong 10 pesos celery yan po. 10 pesos larang maparas. Lara na maparas siya po. King libo jo ati ko pantaga na dumdala niya. Pin may kasali ko po ang alagang 115 paro. Work of 115 Dar. Ang cellphone. Ayun na po. 5 pesos bawang. Sinali ko mong may tumabilog bawang. Talo, nanyo. Ayan. Parking 15 pesos. Wala pa niyan. Ayan, sa akin ako. Uli na kami. Kadatang mi kemping bale, Jo, pepalingon ko na kandadi baka tayo nang gigilyan. Total naman, Jo, magdayop, ya? Yan, o. Dagdagan mo ang galala po yung kasapa, Jo. Uy, di na! Ya, kapersamo lang ko. Vlogger na ka, manuta na kang kaunyan. Ala ka pa sweldo, ano kayo na yung mga vlogger, magsweldo. Mag-start ka tapad, dapat share mo yung vlog tayo muna, Jo. Share kayo. Sige, ala ka tokwa. Ala! Sige. Una tayong igogo Jo in chicken curry. Oneng, pirito tala pareng patatas, 10 carrots, kening mapaling taba.
Patsya kaki mo lang makanya na kulay, jo. Patsya bala mo kayo mangginalaw, yan. Ikit talapakin ng silyota mo potang kay ilele talapakan yan. O jo, maggisa na. Una tayong laging layaw, Palwal talapa kay rin bang lune, yan. Potang kay kanito isabeta ng kaya katamong sibuyas. Medyo mumura na yung sibuyas, jo, May karakal dala kasi, Potang kay jo, patsya mililwan na mo naman raw may sibuyas. Lageta na mo naman yung bawang, jo, yan. Pakagisa-gisa tayo kanyan. Ba ako na rin aroma. Lagyan tayo rin manok. Bawang kumpas pag nalilitaw. Bawang kulay sa langit na kumbay. Sa bawat bagyo na dumadaya. Wah, lumpia ano nga ba? Buklat tayo, syempre silipan tayong kaya katang gigisayan. Nangaman naman tayo magigisa na jowa. Igogo tayo pang bagya-bagya kanyan. Yan. Pakagogo me. Hey, nyamanan Yon. Potang kay kanita jo, sangkapan na kanyang ketang sabo peksi. Nyamana ken Potang kay kanita sabi mo nita metong kilong chocolate. Mapiwersa jo nung alayang pamintang mapino yan, budburan medyo. Hojo! Pakagogo me kanyan. Baka nito, tanggap lang ang lasa rin pinag-lagay tangang ken yon. Pangadwa ko ng beses yung meglutong chicken curry jo, dumali yan Mas manyaman yung niluto kong yan jo kasi kompleto yung recado jo. Yan, budburan ko nito ang adwang kutsara nga chicken curry powder. Yan. Kompleto yan Pakagisa-gisa mo kaya jo, baka nito mapiwersa yan. Balabaligtaran mo lang rin kaya katamong manok. Baka ta magpante-pante yung pamagluto na tikpang kaya pa jo yan. Ay ba na nito? Biglat kaya yan. Malalaso no rin biglageta na kaya yan. Go mo yung pasibay jo, pero bagya-bagya ka. Mula buring malalaso rin kaya katang manuok. Yan. Maragtarantala pa rin kaya katang maruk. Baka pante-pantela pangaluto jo. Yung mukha kaning nito. Importante yung dito. Importante yung pamangogota mo. Yan. May gisa na gusto. Lagyan ng kaya katamong Coco Mama. Yan. Burus ka na yan jo. Yung itong pakete ngayon At check yung 35 pesos yun Mamaripitan me, syempre. O jo, ati ko pantagan kayang repa, all-purpose flour, yan. Siguro kaya halagang 15 pesos siya iniwa. Abe tayo kitang challenge tamong 1K, baka nito. Ako magulo na, yan, mas manyaman niya kanyan yan, jo, mas makreamy, yan. Pakagogo mo yan kanyan, jo, yan. Bagya-bagya mo na, mo pamaglan, mga raya-raya, ala. O jo, pero sana yung niluto ko yun jo. Babaw yun nuko, tatakam na ako. Yaman. O, Jo, baluta naman. Medyo maling all-purpose flour Optional ya mo naman dyan, Jo. Pwede yan ang mga dididinan. Uy, pagkakita. Yan, piyaka bukal-bukal kay Jo. Pero may naing ka lang tamo Takpan tayo pa si Bayo. Busnita ng takap kanini. Silipan tayo kaya katang luluto. Yan, medyo lalangin Jo. Lagyan na ulit ang kaya katang makulay bell pepper. Maluto ang pong berde Jo. Yan. Baka natatanggap no laso. Yan. Palbog mo lagi kaya katamong kay creamy chicken curry. Abang luluto kayo Jo, tatakam na ako Nang kanyaman. Kompleto kasi sangkap Jo. Yan. Ibang-lebang letala ken pigo-go-go-go tsala ken cho yon. Pinapinadit mo kanyan lagyan ano ratang kaya katamong piniritong patatas at carrots yan. Nyama na datak na jo. Yan. Takpan tayo pa kanyan jo. Baka nito medyo may kaila rin. May banding-banding la ken jo syempre. Yan. Uy. Go tayo. Go tayo. May naing ka lang tamo. Banta, bagya-bagya lang malulutang manak tamo. Yan tayang celery. Hindi din naman celery. Enjoy lang ilangin kaya katamong sabo yan. Pinapin natin mo kanya. Padang ko na lang goods niya. Mag-plating tana. Yan. Yaman na ken. Sa ken.
O Jo, mas manyaman niya uling din ng keng celery, wa. Makaragdag yan naman bang luita, Jo, pong yaman. Tutuking, luto tamo, titad, wa. Kining mapaling kawari, naglagay na akong taba, ne. Potang kay lagay ako ng sibuyas, yan. Ang po itang kaya katamong bawang, nilwal no aroma, Jo, wa, ne, yan. Pakagogo, me. Lagyan tayo rin ang kaya katamong alagang dinala na babi, yan, kasim, yan. Pigisagi sa amin mo kanyang Jo, yan. Pigisagi sa amin. Kasagli na mo naman luto ining tita Jo, ha. Nung burimen din na batuning babi Jo, tang kidney na, uning kami kay mama amanita, niya pinay ako na din ng Jo. Nung iga mag-crave kang tita ding minsan na Jo, alagang 100 pesos mo, malyari na pala Jo. Rin kasing kayabi ako yung balela may liken tita yan, niya pinalagang 100 pesos mong kasim naman ng seli ko, wa. Dumali yan ang mga nitatandaya na kanito, uning niya, pakagisagi-sake pa kanini yun. Di na ko yung sa bopexing kanya Jo, yan. Ang pumetong kilong chocobot. Manyaman talaga keng niluto tamo itang magisayang gusto, ha? Ay may pandalasan, ay may ako akin dalas Jo. No ko mga raya, iya. Yan, kagisana na Jo, babawi na. O syempre, mawawalan kaya katang pamintang mapino, bitburang kemo naman Jo. Tsaka ako na pengogo ng pengogo, baka nito, tanggap yan lasang gusto. O Jo, talagang pekagisa aking ining kasim babi, yan, ya? Yan. Pwede tayo sangkap ang kanyang ketang kaya katamong vinegar, aslam, ayan. Tansyad mo na, Jo. Takaman-takaman may kanita nung kulang niya po. Yan. Eh, may pa go-go-go kanyan, Jo. Takpan may pa, pabura may pa ang bukal ken. Bukulat kaya kanini, uring nga kakit ya, lalangin eh. Yan, Jo. Tingga na talaga lasing kaya katangas lam. Ginogo kaya kanyan, Jo. Yan. Malyari tayo ng dinametong kay drama danum. Yan. Sabo. Nawasa. Alaka. Tsaka tayo kanito palambutan pa. Yan. Tansyahan mo naman kayang sabaw na wasa, Jo. Yan. Ang poket ang kaya katamong aslam, wa. Takman-takman me nung nanoy pa yung kulang na kanito. Yan. Takpan me. Oh, daya, bobo, na daya, tamong. Ano yun na ako mo kung rin? Yan. Nagyata na itong daya. Nagyabagyata mo, mantay la malaso. Bulas mo na yun. Kaya sakit ang kaya pa yung sarili ko, bulus kaya rin palangan. Wah, banta masaboy. Titad sabo. Pantaya pa, Jo. Sinilipin ka na akong lutong tita Jo. Yan, bukal-bukal na. May naayang ka lang, Jo. Yan. Medyo maluluto na yung bagya-bagya. Ano yung pakabukal tayo. Baka nito yung malanam, Jo. Yan, palang yan tayo ang gusto ka niyan, Jo. Yan. Nagyeta no rin kaya katamo pang malakasan na sili nga ba. Yan. Go, be! Yan, eh. Pinapinadit mo kayan, Jo. Goods na yan. Mag-plating ni Daddy Bakal kanyan. O, si Saan yung Mapatsi, Daddy Daddy Bakal, Bakal. oh? Ito kong taga-plating. Tintad, Kapampangan. Masabo yan eh, Jo. Yan, yaman. Aloko. Nagalig mo. Panigobran ta na yung pangatluta mong putay. Wow. Sweet and sour meatballs. Yan, singkapan tayong kain eh, Jo. Bell pepper, celery. Yan, eh. Daddy Bakal yung pengili ko. Talagang pesakitang kengin ng aldong ini. O yan, dinanay mo naman sibuyas. Potang kay kanita, Jo, dinanay mo naman bawang. Yan, eh. And then, syempre, pamintang mapino. Siyempre, dito kaya sin, Jo. Kapag mag-voice over. Yan, tsaka may pakagogo, di namin nga rin na, Jo. Yan, baka nito, magbola-bola la kanyan. Binola-bola-bola lang Daddy Bakal. Terok-terok kaya pa mo. Oray na. Nananakit ang ating mga bola-bola. Gustong malaki. Ang sakit. Sakit. Aray! Ay! Ito bisa pabaliktad. Yan. Ing pinaka-sauce niya kaya katamong meatballs na sweet and sour. Ginawa ko mong ketchup. Ang pong itang ketchup ang bote na din ng kaya ngaslam. Kaya napkita ngaslam Jo ning pagisa ne. Maggisa ta na kanining bawang ne. Biglagay ako naman sibuyas ken ne Jo ne yan. Tigtog ko nag Jo itang kaya katamong sauce yan tsaka kay pengogo. Dinan ko nemo naman na mayumong maluto mga lungkutsara yan tsaka kay pengogo. Lagay ako no rin kaya katamong meatballs yan. Kanya man nadatang ne. O syempre Jo mawalan kaya katamong
Pakagogo medyo, yan. Lagyan ulit ang kakatamong celery, yan pong bell pepper, yan. Kakuli na, ne. May gisanitang carrots, jo. Alagay ko lang ang kakatamong chicken curry. Pwede yan naman din ang carrots, jo. Ayan. Di nang hindi ka sin, pampalasa, pon dito ka, paminta, syempre na yan. Pinapinadin mo kayan, Jo. Goods na mag-plating tana kanyan. Anya mana, oh. Pwede yung pambakal ka rin anak ni Jo, ka rin kakatamong mag-aaral. Oh, kanya mana dataang. Kasiplina mo, ne, pero talagang solid jo, Jo, kapir sana. Kita namin kaya ka sibuyas, taliwi tala, Jo, yan. Danadyan mo din sibuyas. Panindigan tayo. Yan. Pinapinadit mo kanina, Jo, kaya ne, goods na. Plating tana. Ay, won, eh. Kapir sana. Padanta na, Jo. O yan, Jo, mag-plating ni Daddy Bakal. Yan, o, si Mapatsuya. Noko, along po tayo, Jo. Gawa ko ngayon ng aldo ngayon ni. Potang kayo, Jo. Pinapinadit ka nito. Big pamiyastake po. Talagang solid yung aldo ngayon ni. O, kanya man na datang, o. Noko? Noka rin ka po. Kenny na ko. Tutuki, tirata na yung pangapata po tayo, Jo, yan. Sinali ko mong kentindahan, Jo, uling kang palengke kumakasaling tingin, eh. Alagang 15 pesos siya yung butter, yan, eh, Jo. Gisataya mong bawang ngayon, eh, yan. Yung menu ngayon, eh, paborito na yung klinte niya. Pininabi, kaya mo naman kening kakatamong ilutong yan ng aldo ngayon, eh. O yan, nagkakatamong dita kaparo, alagang 150 pesos, Jo. O yan, simple yan mong iluto yun, eh. Gisa-gisaya mo, Jo. Bala mangugo ka, mangugo ka, pero bagit mula rin paro nga rin, yan. Pakaluto lang, ay Diyos ko, ne, kasi talaga mag-voice over, ne. Pache, balo mo naman, ne, pache, luto na la, Jo, alwano ako ulit, maluto na la, ne, yan. O, sumap, Jo, di ko pandita ka taga na tomato paste, yan, ne. Siguro, 5 pesos mo naman, Jo, yan. Bigburang keng, pamintang mapino, syempre, yan. Pakagogo, memo, yan. Yan. Asin, tita ko mo, Jo. Kung dita ka larang maparas. Lara na yan, maparas siya po. Yan, saka may gogo ka niya. Go! Agli lang luto rin ng kakatamong paro, Jo. Yan, pwede no kanyan, Jo. Dating tano. Mamaras. Yan balay, Daddy Bakal ken. Last but not the least. Yung kaya katamang pinakataluing menu, Jo. Nilagang bangus. Ngayon hindi ko pa makanyan. Pero ito tala para kaya katamang bangus. Ayan, eh. Pakipatenda ako pa, Jo. Niya, pimpendarasan ko, no. Takpan me ako kang Daddy Bakal. Yan. Piling niya na ng Daddy Bakal. Kung mabigyan pabiling hindi pa ningalti. O, Jo, ngayon kaya pa niluto yung nilagang bangus ini. Dumali naman, Jo, ha? O yan, syempre, pache, sandan naman, dapat igisa tayo kayang kain, eh. Laya bang kanita? Eh, yan malanam na, Jo, ha? Gisa-gisaya mo naman, Jo. Yan, bala mo lutong kamatis siya mo naman, yan. Lagyan ko na rin bawang, ang poreng, sibuyas, yan. Pago kami! Yan, eh. Madudulo ko na yung kaya katamo, yan. Diluwal na aroma. Bulos na rin ang kaya katang sabokay, abiyas. Yan. Oh, lechon. Ang baso. Kaya patakpan ka yan. Siyempre, Jo, bata bukal niyo. O, siyempre, Jo, menesya ka na. Itang pinaglugan mo nga biyas, Jo, yung mugsen. Eh, apin itang penyabota mo kayo ng nilagang bangus. Yan. Nene, yan tayo sa bopexing. Yan. Paboran tayo pang bukal-bukal ngayon. Takpan tayo pa. Yan, bukal-bukal na, Jo. Nagyan tayo rin lara. May gulit mo rin. Pechay. Piyang sang. Repolyo. Yan, paglagay tanong ang pinyo. Kagulay na rin, Jo. Gulay. Magulay. Jo, di na tayo dito kayasin. Pamintang mabilog. Daddy Bakal. Gaman ng Daddy Bakal yan. Takpan tayo pa kanyan, Jo. Paboran tala pang malutong bagyaran kaya katamang gulay. Yan, ha. Yan. E tala masyadong paka-over ko rin kaya katamang gulay. Manyamat na medyo malutong-lutong lapan, eh. Baloyo ko. Style ko ito, eh. Oy, siya, eh. Nagplating na Daddy Bakal. Mayari mo rin niluto mo. Kanyaman ng kaya katamang ulamay na, karakalo. Miyaliwaliwan, eh. Nukon, eh. Super blessed tamo ngayon ng aldo ngayon, eh. Dakadakal salamat kayong memyang sponsor. 1K challenge. 4 meals, pero may gawa yung 5 meals, Jo, ha. Kapwersa na. O, nanano ko po. Luto na. Sandok na kong nasi. Sabi-sabi tayo ng mga Jo.
Kanyaman. O nena, sinando ko na yung chest clean Jo, oh. Mga na kami kanini. Abe-abe na kami kanini Jo, kaya abe mila keri chimbola dahil po Chloe. Yan. Sinando ko na yung teyanggi. Kaya yung paborito na, chicken curry. Yan po, syempre, natangkay. Itang mapara sa paro Jo, kapangano rin. Kanyaman dami nga rin Tres Marias, Jo. Sinubo kaya pambagya, Jo. Pinapinadit mo ko kami daddy bakal. Magpamiesta ke po. Talagang sinumingal do ngayon eh. Sabaw nilagang bangus. Ken babo, Ken. Ano mo yung pangaw, Bet? Unya ban may misan pa. Ginamit ko sa sabaw na yung kaya. Biyak, simple niya po, Ken, oh. Anong ko initira ko yung kaya. Lumanyaman yung paro. Shoutout po kang Ansab. Dakal po salamat kay Binyaying sponsor. Ho, Jo, palike and share. Pakipalo mo na ako rin, Jo. I love you all. Bye!